Mga kalagan, sting dagdagan o dungag sa akong galiro. Ito ang pabukal. Oh. Kalbukal na. So atong lunudan. Tulo sa hinayon pag utang sa bukas. Tama na yung naman. Dahil naman siya. Ito ang ayaw bubod. Hinay lang. Ito dali on kay. Hinay ra ba ang kayo. Dili hangay siya og nang mag gasol. Dapat tong kahoy gyud. Unta. Para builom ang tubig ba. Tubig. Kayo. Hinay lang kay. Hinay lang kayo. Hinay kadlok sa gason. Dapat ani bulo man kayo kay kamubot ang tubig. Bugas. Yan, ito na yung paspasan yun. 5 mo na kay biner mo ng kayo ba? Tama ha. Tama ra? 4 bulyo ang kayo ba? Gusto mo nga pa. Dapat ka ng kahoy yun no? Hindi mo pala yun ang punan. Kailangan daw isa naman. Gumaya lang ako. Buyok na no? Alanganin ko sa kayo, bay. Hinay lang kayo. Alanganin sa kayo, gud. Dapat bulyo man to kayo gud ani. Gasor man gud. Ana lang. So init man sa pampunan. Okay. Update na ba niya kung kasi kada nga ito yung tabunan. Bukalon. Update ko na. Hinay mo lang kayo agad. Muna akong update mga lagan. Mga ninong agaw. Ano siya? Ano siya? Ha? Yes. Wala nang payupan. Thank you.